Hi! Good day mga moms! So nandito na kami ngayon sa aming hotel sa Manila bago kami lumipad papunta ng Hong Kong. So special thanks to ating Marlet and sa aming accommodation. So nandito kami sa Pastor H main lobby ng Bayshore Hotel, a Bayshore Residential Resort. Phase 2. So, hinihintay lang po namin yung aming mga kasama sila. Brenda, nasa kabilang sasakyan sila. While, sila bakang Inurgent is already here. So, ganda ng ceiling. Dapat ganito na lang pala. So, hintayin natin sila para makita ninyo kung saan kami mag-i-stay ngayon. Thank you so much, Ate Marlet! Thank you, Ate. Ay, nag-CR na pala. Dali. Bakit bumaba kayo? Ba't bumaba kayo? Eh, pwede naman papasukin yung sasakyan. We want to exercise. Uy, chisera. Naligat. Walang signal na dito, kaya hindi kami maka-message sa inyo. Cluster H. Cluster H, di ba? Pinakita mo sa akin. Oh, Cluster H. Si Ma'am Mary yung assistant. Papunta na raw dito si Ma'am Mary. Diba, social na. Sabi ko nga, dapat ganyan na lang ilagay sa bahay mo. Oh. Parang malaking batya o malaking tansan. Parang gulong lang. Kasi Milo. Dapat ito tayo. Ito po yung 1,000 sa image po. Or touring po sa party. Social ng amin. Kasama niyo po yun? Hindi po. Hindi yan sa labas na lagay ng po siya tapos while talking about it. Dito na kami sa 18th floor. Going to our room. Wala, social climber talaga. Feeling ko ano tayo? Facing sa bay nga. Ayan o. Dito tayo. Ayun na nga yung bay. Kaya nga po dito tayo. Ang dami nga, parang puntik lang. Manila Bay. Ang tag nito, mamurag. Ito na, hindi gumagalaw ah. Para siyang ano tag nito. Parang hindi sa dagat ah. O, tinan mo. Maraming mga barko. Ito na yung ano namin. Hindi pa rin yan. Ah. This is where the Dito sa iPad. Wow. Hi. Baka? Social ng room. Dito muna nila iiwan. Oo, doon tayo doon pala tayo doon. Sa kabila. Oh, sabi ko sa'yo eh. Nabasa ko yung message mo facing the ano. Hindi. Ang matatanong natin yung sunset, sunrise. Cute. Cute naman. Let's go. Ay, this will be your room. This Actually, nililinis pa. Pwede No, ba? it's okay. Wow. Okay lang po. Naku, hindi naman kami maarte. Dapat nga kami nila naglinis eh. Wow. Hoy! This one. Wow. Ilang rooms? Pwede nga. Wow. Ito may room dito. Social. Ito may room. 3 bedroom na siya. Tapos yun po yung balcony. May bathtub kami. Social. Kita po yung... Uy! Social natin, uy! Kita po yung sea view, tapos yung swimming pool. Yes, 3 bedrooms nga. Opo, tapos may balcony. Ay! Ang importante! My smoking area! Uy! Grabe! Uy, ang ganda! So may sala. Ganda! Nanginginig ako ang taas. Nasa 18th floor po kami. So tinatabunan na nila. Magtatayo na naman sila ng building. Ay, dito. Yes. Manila dito? Yan. Kasi, ayun na. Ang ganda ng, uy, tanawa yung ano, yung, May terrace. oo. Dito siya climbers. Ang ganda. Ayun si area.
Yes, yun ang importante, the smoking area. This is Miss Mary. And Zai this- Zai. Zai. Si Zai. Zai, are you one of us? Yes. Yes! Ayun. Very good. Ay, di pwede na pala tayo mag-ano rito eh. Pungit. Kapya. Magpiyat-piyat oh. Uy, pwede tayo magpiyat-piyat. So, pwede rin kami magluto. Yes po. Yes po. Oh, pwede rin tayo magluto. Oh. Hindi na. Hala. Hindi. Bababa sila. Pina-check ko lang sa kanila yung room. Social natin, no? Parang mas gusto ko dito. Kasi may Alam, bumili TV. tayo ng... Diba? Dito may sariling CR. Wow! Thank you so much, Ate Marlet. Ang bongga nito. Ang ganda. Hala. Tuwara. Ganda ng room. Ang lawak ha? Ang lawak. Lawak nga eh. Uy, pwede tayo magluto. Tayo magluluto, mamalingki pa tayo, gutom na tayo. Hindi, if ever lang. Oh. Kami gabi pwede. Kanton, dyan? diba? Oh, tanawa. Ang ganda. Huwag nyo na rin tulinisan, ma'am. Kami wala tulog. Dili ka rin lang mamba, mga kanang yan. Palitan lang. Susan, oh. Uy, tsaka daming CR. Kompleto dito may tawa, may ano. May lutuan. Kawa. May lecture ka dyan, Althea? Wow. Ay, ito may double bed pa rito. This one is, ano po, bunk bed siya. Ipapaset up na rin namin ito mamaya. Kaso, wala lang siyang aircon, so i-full aircon nyo na lang later. I-absorb nyo na lang yung lamig mamaya. Pero actually ako sa sala na ako ha. Okay na ako sa sala. Ay, pwede magluto? Oo nga. Pwede pansit canton. Naka-on. Ang lawak. Asa na, record ko diya? Na. Dito ako ha. Dito tayo, Brett, dalawa. Jana! Dito tayo, Jana! Dito na ako ni Jana. Jana! Dito tayo. Ang mahal, sobrang mahal ito, ma'am, no? Sabihin mo. Diba? Lecture ka dyan. Parang ano na ito siya, parang ang tag nito, Actually, compound. Magkano itong tatlong bedroom? Actually po na, ang ano kasi yung isang unit lang, yung one bedroom po nasa ano na po siya, 1.7 Hindi, ang rent ba? Si Sa rate nito po. Si Miss Mary po nakakalam. Mama Mary, Magkano Ma'am Mary, ang kanyang contact number ay ang kanyang contact sa Facebook. Diba? Anong pwede hanapin dito? Meron kami sa Google Map. Google Map, ang pangalan ay Homemade Luxury. Homemade Luxury. O, parang pagkain lang yung homemade. Okay lang i-reveal kung magkano to. Ang rent. Actually, nag-range na siya ng 18K A day? a day. 18K a day po pala siya, guys. So, pero good for ano naman to, kagaya ng siyam kami. O, tagwa 1,000 kayo, But if tagwa you 2,000. 2,000. check sa booking.com, may mga discounts na yan. May mga discount. makakalis. Booking.com, homemade luxury. Mag-ano na lang siya ng mga around 13K, ganun. Depende Oh. sa number of packs. Uy, kung marami nun tayo dito, 1,000, di ba? Oo. Okay. So, ano pang inantay nyo? Hanapin nyo lang po ang homemade Luxury. luxury and Ganda homemade tinapa. Homemade luxury So, by Ma'am Mary. Dito na Bayshore, Ocar, at tapat na Bayshore Residential Resort 2. Phase 2, Phase to Cluster 8. Cluster H. So, that's yung gamit tonight, guys. So, magkakaroon Grabe, uy. Ganda, no? Dito na kami. Para may sumasang ka. Ano ko sa pinakadulo? Ah, Kami lang meron. ni Melmar. Tsorda, oh. Ganda, no? Grabe. Social-sociala na naman. Parang po, Social-sociala na naman tayo. Di ba social climbers nga tayo? Correct. Ganyan kami kasosyal ngayon mga moms. Di ba? Kaya naman, maglalunch muna kami dahil gutom na kami. Jai! Halika na, dali mag-picture ka na kay Brenda bago kami umalis. Kasi nagtawag Halika na! Halika na! Brenda. Ma'am Mary! Ay, ano mo?
Thank you so much mga mams. Kakain muna kaming lahat.